Ito lang ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Okay, tamang-tama to. Lilitsunin po natin tong manok na to. Panoorin po ninyo ang ating video. Magpaalam ka na sa mundo. Bago po natin simulan ang pagluluto ng lechon manok, tayo po ay kukuha muna ng ating mga kailangan sa pagluluto. Heto po ang mga bunga po ng sili. Napakarami pong mga bunga nito. Okay, kukuha lamang po tayo ng katamtaman ayon po sa ating pangangailangan para sa ating lechong manok. Mamimitas din po tayo ng bunga ng lemon, pampaasim at pagbibigay din po ng aroma sa ating putahe. Manguha na rin po tayo ng sanga ng kawayan at gagamitin po natin ito bilang pantuhog sa ating lechong manok. Ayan. At pagkatapos po niyan, syempre, kailangan po natin ng dahon ng saging. Gagamitin din po natin ito bilang panlatag sa ating mesa. Ito po ang kagandahan kapag tayo po ay nasa kanayunan o kaya tayo po ay nasa lalawigan sapagkat halos kompleto na ang ating mga pangangailangan sa pagluluto. Okay, uwi na po tayo. Nang sa ganun ay makapagluto na po tayo ng lechon manok. Isa po yan sa ating paborito pong putahe. Basta lechon, masarap. Lechon manok, lechon baboy, lechon baka, pwede rin sigurong lechon kalabaw. Okay, tara na at magluto ng lechong manok. Narito ngayon ang ating mga sangkap para sa lechong manok. Kailangan natin ng bawang, sibuyas, sili, bunga ng lemon, lemongrass, paminta, soy sauce, asukal, at asin. Ngayon, simulan na po natin ang pagluluto sa ating lechong manok. Gagadgarin lang muna po natin ang balata ng lemon. Yan po yung tinatawag po natin na lemon zest. Yan po yung magbibigay po ng karikit na asim at aroma sa ating lechong manok. Okay na siguro yan. Okay, mahirap naman po kapag sobra po niyan, mapait. At syempre, dadagdagan po natin ng toyo na pampakulay sa ating manok at kaunting paminta. Lalagyan po natin ng 2 kutsarang asukal na pula. Pwede rin po yung asukal na puti. Haluin lamang po natin ito. Ngayon, aasinan na po natin ang ating manok. Yan, parang si Salt Bae. Bubudburan na rin po natin ng paminta. Depende po sa pangangailangan po ninyo sa paggamit po ng paminta. At heto na po, atin pong imamasahe, himasimasin ang manok para matiyak po natin nakakalat po sa buong katawan at loob po ng manok ang asin at paminta na atin pong ibinudbod. Yan minamasahe pa yung manok. Parang relax na relax ang ating manok. Inuunat po yung pakpak. Lumalagotok. Sarap siguro ng minamasahe yan. Okay? Ngayon, kukulayan na po natin ang ating manok. Yan, yung pong tinimplahan po natin na toyo, lemon zest at paminta. Siyempre, meron pong asukal yan. Magpapatingkad din po yan sa lasa ng ating lechon. Ilalagay na po natin ang ating mga rekado sa loob po ng katawan ng manok. Yan, para mas lalong maging masarap at mabango ang ating lechon. Tutuhugin na po natin, panuorin po ito. Kaunting palabas lamang po yun. Basta ang importante po yan, natuhog po yung manok. Ikutin lamang po natin ito ng tuloy-tuloy para nang sa ganun ay balanse po ang pagkakaluto sa ating lechong manok. At kukontrolin lamang po natin ang uling. Sa laki po dito, nasa halos mahigit 3 kilo, lulutuin po natin ito sa loob ng mahigit na 2 oras. Bago po yan, panuorin muna po itong ating video.
ito na nga mga kababayan, nasa katotohanan na po tayo. Amoy na po natin ang bango ng ating lechong manok. At ating aahunin na po ito para nang sa ganun ay masentensyahan na. Ito na po mga kababayan, ang ating lechong manok. Napakasarap. Amoy pa lang, nakakatakam na. Luto na po itong ating lechong manok. At ngayon, lalantakan na po natin. Binaak na po namin. Ito po yung kanyang loob. Yung mga rekado po natin, may sili, may sibuyas at bawang. Ngayon, ito, tikman natin. Lambot. Init. Juicy. Juicy. Luma. Sarap. Sarap daw. Prob. Okay. Ito naman. Cheers. Lasang-lasa po natin yung pong mga rekado na inilagay po natin sa ating lechong manok. Yung pong dahon po ng tanglad, okay, lemongrass, yung po kanyang aroma. Okay po. At syempre, ganun na rin po yung mga rekado na inilagay po natin sa ating lechong manok. Okay? Kiss tayo ma. So, cheers. Kagak. Okay. Bago po kami mananghalian, inanyahan ko po kayong mag-subscribe sa ating channel, sa Dulang Ilocano Channel, Your Kakwentuhan and Food Adventure Channel. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Maganda yun! Dulang Ilocano Channel, your Kakwentuhan and Food Adventure Channel.